Good day everyone, welcome to our next video on Crochet 101 with the teacher Bright on TikTok. And now dito na tayo sa ating YouTube. Our YouTube channel is Brian Espileta. Do not forget to click the subscribe button, the like button kapag nagustuhan niyo yung video at ang ating notification bell. So sunod natin na video ay tungkol naman sa double crochet or yung double stitch sa crochet. So, yung previous video natin, kung gusto nyo panoorin ulit, is yung single crochet. Ngayon, gawa tayo ng double crochet. Siyempre, mag-uumpisa muli tayo sa paggawa ng slip knot. May video tayo sa slip knot. Yan, panoorin nyo na lang. And then, kapag meron na kayong slip knot, so, subukan natin gumawa ng double crochet na 10. So, ibig sabihin, kapag 10 yung double crochet nyo, ang gagawin nyo na chain ay 13. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ayan yung 13 chains natin. Bakit 13? Kasi yung height ng chain nyo, ibig sabihin, mako-consider kasi natin na yung pangatlo, yung tatlong to, is a double crochet na. So, mag-uumpisa tayo dito sa pang-apat. So, kung sa single crochet, nag-umpisa tayo sa second stitch, ngayon doon tayo sa 1, di mo may last na ano kayo, ito 1, 2, 3, hindi kayo dito gagamit. Hindi kayo sa pang-apat. Sa pang-apat na stitch from the hook. So, ito yung 1, 2, 3, skip nyo tong 3, dito tayo sa pang-apat. Paano gumawa ng double crochet? Dito, kailangan nyong mag-yarn over. Ulit, pag-yarn over, maglalagay kayo ng isang loop ng yarn sa taas. Ayan. And then, bilangan nyo ulit, 1, 2, 3, skip nyo yan, dun tayo sa pang-apat. Ayan, pasok nyo lang si hook. Tapos, kumuha kayo ng yarn sa likod, taas nyo. So, meron na kayong tatlo dito ngayon. So, kukuha kayo ng yarn sa likod ulit, yarn over. And then, kung ipapasok nyo hindi tatlo, yung unang dalawa lang. So, ito lang, 1, tsaka 2, itong dalawa lang. So, ipasok nyo yan. Hanggang dito lang sa pangalawa. Ayan. Tapos, isa, may iwan ay dalawa ulit. Kuha kayo ng yarn sa likod, yarn over kayo, and then pull nyo na dun sa dalawa. Ayan siya. So, meron na kayong isang double crochet. Ulitin natin. Dito natin ilalagay sa susunod na na-chain. So, yarn over, or kuha kayo ng yarn, lagay nyo sa hook nyo, and then ipasok nyo dun sa loop ng chain, kuha kayo ng yarn sa likod, ipasok nyo, then pull up. And then, kuha ng yarn sa likod, and then ipasok nyo hanggang dun sa dalawang loop. At, pag meron ulit na may iwan dalawa, ipasok nyo lang po ulit dito. So, ayan. So, ito yung double crochet na pangalawa. So, sunod, ganun ulit, yarn over. Ipasok nyo po ulit si hook sa loop, kuha sa likod, and then, yung unang dalawa lang, ayan, and then, unang dalawang matitira. So, ito yung double crochet. Kung makikita nyo, itong pantay na to, we can consider this also as a chain, as a double crochet, pero chain lang yan. Usually, hindi na natin siya binibilang. So, nakatatlo na tayo. Tatlo, apat, ayan, yung pang-apat natin. Lima. Ayan, kailangan dahan-dahan lang kapag bago pa lang, kapag di pa kayo sanay. Dahan-dahanin nyo yung pagpasok ng hook. Kasi mamaya may sumasabit na thread. So, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5. So, yung meron pa tayong matitira, dapat itong lima. 1, 2, 3, 4, 5. So, meron pa kayong 5 chains. So, ganun ulit yung process natin. Yarn over, tapos pull, unang dalawa. Ayan siya. Okay, so yan po. Yan yung ating
paa double crochet. So kailangan matutunan niyo, matutunan niyo po kung yung bilang lang ng kailangan niyo ipasok muna na loop dun sa tatin double crochet. Okay, so yan po ulit, yarn over, pasok niyo po doon sa butas ng chain, and then hanggang dalawa lang muna, dalawa, tapos yarn over ulit, pull hanggang dalawa sa natitira. So ganyan yung itsura ng ating double crochet. So gawa natin ng pang-sampu. Ayan, kita nyo na. So ito yung ating double crochet. Ngayon, kung may tanong, bakit po tatlong chain yung nilagay nyo? Bakit yung ibang video dalawa lang yung sobra? Actually, depende naman yun. Ako kasi tatlo nilagay ko para pantay yung height. Kasi kapag hindi pantay yung height, ganito ha, pakita ko sa inyo kung paano. Paano kanyari isang stitch lang yung, o isang stitch lang yung ni-skip ko? Ano magiging itsura niya pag isang stitch lang? So, gaulit tayo ng 13. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. Paano kunyari may question kayo, no? If nag-assume na ako na itanong, bakit yung pag single crochet isa lang yung skip nyo? Sige nga, subukan natin kung isa lang yung skip natin. So gagawa tayo ng double crochet, kailangan mag-yarn over kayo. Ngayon, kung isa lang i-skip natin, hindi natin tagalawin, hindi tayo sa pangalawa, sige, subukan natin ngayon na dito kayo mag-double crochet. Ayan. Kita nyo, challenge agad yung pagpasok pa lang sa... So, yan. Kita nyo yung itong chain na to, medyo ipit siya. Ngayon, pag tinuloy nyo yan na ganyan, mas maliit yung sa dulo. Hindi siya pantay. Kung compare dun sa kanina na pantay, so gawa tayo at least tatlo. Ayan. Pag tinignan nyo yung dulo, para ito, oh, ito itong dulo na ito, kasi ito yung first single double crochet nyo, ito, yung dulo niyan parang masyado siyang ipit, maipit na ipit siya dyan, kaya ako nag-i-skip ako ng tatlo. Actually, kahit mag-skip lang kayo ng dalawa, okay lang yon, wag lang yung isa, kasi itong isa na to, dito naka-attach kasi yung yung single crochet nyo, ay yung double crochet nyo, so may ipit yung dulo na stitch na to, hindi siya papantay dito sa kabila sa iba. So kapag dalawa, actually pwede naman dalawa din. Nabalik tayo dun sa chain. Sana yung chain natin. Ayan. So, pag dalawa naman, let's say for example, 1, 2, dito kayo sa pangatlo mag-umpisa. So, yarn over sa pangatlo. Actually, pag ginagawa ko to, half double crochet ang ginagawa ko eh. Ayan siya. Pwede rin naman na ganito. Ayan. Ito yung magiging itsura niyan. Yung parang ganyan. Okay, so, pakita ko po ulit. Yan, kapag dalawa naman, dalawa lang, ayan, medyo ipit pa din. So, kaya ang ginagawa ko, tatlo. Tatlo yung ini-skip ko. Yan, tatlo yung ini-skip ko, and then doon ako mag-aano sa may fourth. Fourth na chain from the hook. Para hindi siya masyadong ipit. So, kita nyo, ipit pa din siya. So, ganun. So, mas ideal talaga na at least tatlo yung inyong gagamitin na excess o yung parang sobra para pantay-pantay yung mismong double crochet nyo. Okay, so thank you so much sa panonood ng ating video sa double crochet, and I will see you again next video para discuss naman natin ang half double crochet. Okay, so thank you so much, and huwag kalimutan i-click ang like button sa ating video, at syempre ang subscribe button and the notification bell. Thank you so much everyone. Thank you po sa support sa aking TikTok, and also salamat sa mga susuporta sa aking YouTube channel. Thank you everyone.